Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. Angeles City, syempre. Dito tayo. Magbibigay lang tayo ng update dito. Dahil medyo matagal-tagal na rin di tayo nakapunta rito. Kaya eto, ano bang meron dito at ano bang bago ngayon dito sa may Angeles City? Ayan, siyempre magpapasalamat muna ako sa inyo mga tol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Ayan, maraming salamat po sa inyo. So dadaan lang tayo rito may titingnan lang ako rito. Kung mapapansin nyo, napakaraming mga motor dito. Wala, ikot lang tayo. Dito sa may Angeles City to mga tol. Ayun, ganun lang pala rito. Humikot lang ako para makita lang natin. Kasi oops, yan, na-traffic tayo dahil kay kay kuya. Saan ba pupunta to? Ito, may mga kabayo at kalesa pa rito. Ayan, yan yung pinagkakakitaan ng mga kababayan natin dito sa may Angeles City. Ito yung Jollibee Rotonda. Ito, matagal na yung Jollibee na yan. Ito, maraming mabibili rito. Ano ba ito? 167 Shopping Center. May mga muffler din dito. Ayan mga ukay-ukay na sapatos. Ayan, marami rin makikita rito. Mga gusto nyong upuan. Ayan, office chair, Novo jeans and shirt. Ayan, tagal na rin yan. Yung Novo na yan. Shoutout sa mga Kavalent motovlogger. Ayan, shoutout sa inyo. Dito naman yung General Mall. Ayan, makikita agad natin yung General Mall. Yung mga bilihan ng mga speaker. Ayan, mga bidjokyan. Didiretso lang tayo rito sa may Holy Angel University. Ayan, shoutout sa mga estudyante ng Holy Angel University o yung mga graduate dyan, mga alumni. Ayan, ito yung General Mall. Ito yung matagal na mall dito sa may Angeles City. Bago pa yung mga SM Mall, tsaka yung mga Robinson. Ito, may ginagawang building dito. Ayan malaki pa sa mga mall yan. Napakataas yung mall dito sa third floor. Hindi ko alam kung ilang floor to. Palagay na natin 2, 4, 6, 8, 10, 12, ganyan siguro taas. Ayan, papunta ng Villa Pampang. Ito, pupunta ka ng San Fernando kasi kapag ganito ata hindi naman dumidiretso yung mga jeep papunta sa San Fernando. Sasakay ka muna sa dilaw na yan, na sasakyan na jeep.
Tapos bababa ka sa Telebastagan. Oh, ito yung mga bilihan ng mga bulaklak dito. Ang tagal na rin to. Ayan oh, tagal na rin yung titinda ng mga bulaklak na yan. Ito yung tamdang simbahan. Ayan oh, napakatagal ng simbahan na yan. Napakaganda, lumang simbahan. Ito naman yung Holy Angel University dito sa May Angeles City. Ayan, napakalaking eskwelaan yan. Ayan oh. So ngayon siguro online yung classes sila. Wala silang ano, face to face. By next year pa ata. Kung didiretso ka naman dito mga tol, papunta ng San Fernando, Pampanga. And welcome back to my channel. So nandito na ako sa may ano ba to, rotonda pa rin. Sa may ito papunta ng Marquee Mall. Sa kabila papunta ng San Fernando. So dito tayo sa may kaliwa. Pupunta ako ng Balibago. Ayan, didiretso lang tayo dito. So may AUF gym. Napakaraming sakyan dito. Dito lang tayo matatraffic. Na-discarte na lang. Ito yung AUF gym. Ayan, dito naglalaro dati yung PBA tsaka yung MPBL. Ayan, AUF Sport and Cultural Center. Ayan, napakalamig dyan. Ito naman yung school ng ano, Holy Angel University Foundation. Ay, Angeles, sorry Angeles University Foundation. Ayan, AUF. Yung kabila pala yung Holy Angel. Umikot lang ako mga tol ha. Malaki din yung Angeles City eh. Ay, napakakapal ng usok. Ayun, balik normal na talaga rito sa may Angeles City, no? Ito, nandito na tayo sa may walking street. Ayan, kapag may nakikita ka ng mga chicks, eto, dito na tayo sa may walking street. Siyempre, alam niyo naman. Tignan natin yung mga bar dito kung may mga bukas na. Parang uulan pa ata nito. Sana wag naman. Wala tayong dalang damit. Mabasa pa tayo. Ayun, may marami talagang chicks dito. Yung iba bukas na. Bukas na pala yung mga ibang bar dito. May nakita ko kanina eh. Anong oras na ba? 4:30 PM. Makakadaan pa kaya tayo dito sa may walking street. Tingnan natin sana pwede pa. Ito, hindi nawawala ng mga customer dito. Hindi na pwede, close na. Dito na lang ulit tayo. Diretso na lang tayo. Yung Skytrax, wala, sarado. Daming nawalan ng trabaho rito sa may
balibago simula nung may pandemic tayo. Ayan oh, yung mga ibang bar bukas na. Club NB Bar bukas na. Tsaka yung Brown Sugar bukas na rin. Ayan oh, may mga sumasayaw na chicks dyan. Ito, ang dami rin dito. Canteen siya. Tapos may bar. Ayun oh, may tapsilugan siya. Pero yung mga foreigner talaga oh. Foreigner yung mga customer. Tapos insomnia, ayan, bukas na rin. Iba talaga rito. So yan lang muna mga tol, hanggang dito na lang muna. Baka ulan pa eh. Salamat sa inyo.